mag-tent pitching para mas masayang experience nyo. Walang problema. Promise guys, ibahin nyo yung sunset dito. Talagang saktong-sakto at nagre-reflect sa white sand dito sa Kabungawan Beach. Kaya isa talaga to sa paborito kong beach sa lahat ng mga beaches dito sa Pangasinan. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, mag-schedule na kayo ng outing nyo dito sa beach na to. Bring your friends, family, and loved ones para naman makapag-unwind tayo sa mga stress sa buhay at ma-enjoy natin tong napakagandang nilikha ng Lord. Kaya yun guys, thanks for watching. Please don't forget to hit like, share, subscribe, and follow my page. Bye-bye!